Hello. Sir, kaway. Sir, wag niyong babarilin ha. Ayos, ayos. Go! Malino na. Standby. Mask down. Wag ako babarilin, sabi mo. Doon ako, doon ako. Puta. Aray ko, puta. Wow! Tinamaan ako sa daliri, lang niya kayo. Palitan natin, sabihin. Sabihin ano? James. Sabihin mo, babalik nila sa safe zone nila. Jay, nasa akin. Jay. Sakit, sino tumira sa akin sa daliri? Same position. 28 seconds. Beautiful. Good job. Nice one. Ganun na lang. Kunin nyo na lang yung ano. Hindi namin ibalik. Ha? Dito yung Tapos para sa third set, ganun na. No. Parehas lang yan. Hello. Ito yung team 2. Yan. Hi. Hello. Tumakbo sila eh. dapat may mabasa dito. Hindi kuya, dapat sabi mo mag-designate na kayo parang ginawa nila. Hiwalay sila kagad. Huli kagad. Kaya po ba ito na lang? Oh, sige dito ako. May pupunta ron. Tigdadalawang gawin natin sa akin. Tigdadalawa. Sir, dito po tayo sir. Dito tayo, sa labas sir. Labas lahat? Yes. Sobi doon lahat. Sa labas. May dalawa na dapat didiretso dito. Sir, dito lahat kasi dito silang lahat eh. Sa loob silang lahat eh. Yan, ito. Meron. Second team. Sige pa sir, atras pa kayo sir. Atras pa sir. Parang ginawa kanina ng first team, malayo. Ayan, okay. Wala bang isang metro yan? 5 meters. Ay, 5 meters. Sabi na, atras. 5 meters. Saka na naman. Wala bang 5 meters. Init.
Hit, hit! Sir, dapa lang sir. Dapa lang sir. Dapa lang sir, dapa lang. Hit na, hit na! Sir, yung mask nyo sir, huwag nyo sir itaas. Game over! Ay. Hindi pa, hindi pa. Game over, game over. Game over! Nakalado? Ops, ops. Nakalado? Okay ba? Ayos ba? At tinamaan ako sa bayag. Sakit. Hindi niya nag-stop sila. Oh, makikita na tamaan. Ano man ang lakas?